Magandang araw Pilipinas. Welcome to CNS Vlogs PH. Magandang umaga, magandang tanghali at magandang hapon sa inyong lahat. Good day everyone. Nandito ako ngayon sa rooftop ng aking kapatid, si Pisda Adventures. Ayan, upang ipakita sa inyo, ayan, maraming puno. Maraming puno. May punong bayabas dito sa kanyang rooftop. Ayan, napakadami ng bunga at ayan, ipapakita ko muna sa inyo yung kanyang katropa. Ito yung palagi niyang kasama sa pangingisda. Ayan, si Jun Taba. Ayan, shoutout sa iyo dyan. Nandun naman ang aking utol. Yan sa totoong buhay. Yan, kapatid ko yan, si Pisda Adventures. Yan, sa mga kaibigan ko sa YT. Ayan, pakipuntahan ang kanyang channel, Pisda Adventures. Ayan, napaka-supportive niyan. Ayan, sa video ito, ipapakita ko sa inyo. Ayan, manghihingi na rin ako ng bayabas mamaya, napakadami ng bunga. Ipapakita ko sa inyo kung paano magmarkot ng bayabas. Kisa hingi ako ng hingi dito, ayan, magmamarkot ako ng bayabas para pagdating ng araw, makakuha tayo ng punla nito at marami tayong makukuhang bunga ng bayabas. Ayan. At ito na nga yung punong bayabas dito sa kanyang rooftop. Ayan, siguro mga nasa 6 to 8 years na ito yung bayabas na ito. Ayan, mapapansin nyo, napakadaming bunga. Alam mo ba ang sekreto kung bakit dumarami ang bunga nitong bayabas na ito? Ayan, sa mga kaibigan ko dyan na mahilig dyan sa bayabas, ang sekreto nito, bali ang gagawin nyo, yung mga kitchen waste, mga balat ng saging, yung mga tapon-tapong gulay, ayan, kasama na rito yung mga natuyong dahon. Dito nyo na rin ilalagay sa drum. At isa pang tip, para mapabunga nyo ito, ang ididilig nyo dito, kung mayroon kayong sabaw ng bigas, ayan, ilalagay nyo dito sa punong ito para mapabunga nyo ng ganong kadami itong bayabas na ito. Ayan, ipapakita ko na sa inyo yung mga sangkap sangkap para magluluto, ano, mga ingredients ayan, mga sangkap talaga kung paano magmarkot. Ayan, isa-isahin ko sa inyo. Ito yung aking plastic, high-tech na ngayon, ano? Ayan, shoutout sa Lazada. Maraming salamat. Ayan, hindi na tayo gagamit na plastic na disposable. Ito yung lupa. Ito naman yung kokopit. At itong isang to, ano? Bali, ugat to ng halaman. Itatry ko rin kung pupwede o kung magiging effective din ito. Yan, mamarkot din ako, gagamitin ko din ito. At ito yung masking tape, yan, mamarkahan natin mamaya. May dala na rin akong cutter, may dala na rin akong kutsilyo at syempre hindi mawawala yung pansandok. Ayan, ipapakita ko na sa inyo kung paano magmarkot ng bayabas.
tingnan natin magiging effective ito. First time ko mag-markot gamit itong ugat ng halaman. So, titingnan din natin kung magiging effective ito. Meron din tayong pinarkot na tatlo gamit natin yung kukupit. At ito naman yung ugat ng halaman. Kinamay na. Kagandahan kasi nito, yung ibang kasi ginagamit yung plastic pa. Ito, hindi disposable. Pakakon mo, magagamit mo ulit. Medyo may price nga lang. Unlike doon sa plastic, disposable. Sisip natin. Yung isa mamaya. Yun o. Lahat ng halaman, kasi nga ba? Pangmato, try natin ito. Pagka effective ito, yan, kaya alternative na tayong pangmato. Ito yung gas ng halaman. Experimento, wala naman masama, no? Background pa tayo. Maraming keyboard. Na. Okay, ay na. Ayan, ito na nga, magic na, tapos na tayong mag-markot. Ayan, August 26, 2022. Ayan, ginamitan natin ang kokopet. Ayan yung isa. Ayan. Ito yung pangalawa. Ginamitan din natin ang kokopet. Ito yung pangatlo. Ayan. Ayan, patalastas muna. Ayan, oh. May bayabas. At ito yung pang-apat. Ito yung ginamitan natin ng ugat. Ayan, may nakalagay na ugat. Ugat ng halaman ginamit natin dyan sa kalupa. Ayan, titingnan natin kung magiging effective nga ba itong ugat na to para dito sa ginawa nating pagmamarkot. Ayan, ipapakita na rin natin ang punong bayabas ni Utol, Fish the Adventures. Tas na tayo. Wow! Ayun o. Pasalubong natin. Ito pa lang yan. Ito pa. Ayun. Hawakan mo nga. Ito pa Jun. Manghingi na rin tayo. Samantalahin na natin. Ayan. Ito pa. Isa pa. Last. Pang-apat. Oo, tig-dalawa kami. Ayan. Yan o. Sabi na rin na. Yan, Ito po sa uluhan mo po. Ito, dalawa. Yan. Okay na to. Ito pa. Ayan. Ayan o. Video natin. Yun. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ayan. Ito yung ating pasalubong. At humingi na rin ako ng sanga. Yan, magpapatubo na rin ako ng sanga. Dun sa amin. Yan, dadaling ko ito. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga nagtiwala sa aking channel. Naka 3,000 subscriber na po ako. Maraming salamat po sa tiwala. Sa mga nag-subscribe sa aking channel. Ayan, salamat po sa inyong lahat. At sa mga bago kong viewers.
Maraming salamat po. Paki-like, share, at subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home. God bless. Diyos! Mabalos!